Hello guys, Ray Music Collection here at gusto ko lang pong i-greet ang mga lahat ng mga guro sa buong mundo ng Happy Teacher's Day. Ayan, meron tayong tutugtugin ngayon na kinanta ni Sir Joel at ni Ma'am Diana. Napakaganda na kanilang composition. Ayan, so I hope you like this video. Enjoy and Happy Teacher's Day.